masasabi mo sa Flurry? Maganda. O, buga flame ka muna. Ama? Ama? Maba yung pila. Isang oras na. Iyo. Anong gate tayo? 11. Pagod ka? Hindi ka gano'n. O, ano gagawin natin? Wala, maghinta. Saan ka ba pupunta? Kapala. Iwan na kita doon? Ayaw. Bakit? Ayaw ko. Gusto mo. Ano? 1 month? 1 year? Ayaw ko. Ma. Inata ka. Hindi pa. Ha? Survive. Survive ako. Hindi ako nag- Sige, sige na. Pwede na tayo. Start mo dito sa Calgary. Senior pizza. Sarap. Tingnan natin mamaya. Yes. Iyo, may usok ba? Ano meto? Ha? Talawi. So how's your first night? No, second night and first day in Canada? May iwan ka na dito. Bakit? Ano tayo? Maiiyak si Lola. Iyak si Lola din. Di paano yung mama? Mamimiss niya. Dapat kama si mama bumalik sa Pilipinas. Bakit ayaw mong ihag si mama? Iiyak. Butik ka, nanay mo yan eh. Ano pa yung gusto mong gawin dito? Wala. Mag-journey tayo. Joy? Yes, Iyo. Alam. Oh, malamig? Oo. Ha? Ang ganda naman. Malamig. Malamig?
Uy! Ba't pinagalaro? Buga plane, buga plane. Matalura siyo. Malamig? Yes, iyo. Ano? Oh, malamig? Oo. Ha? Ang ganda ng ano. Lamig. Inanta ko. Hindi pa.